gift, raffle. Kasi yung exchange gift, may hating kami ngayon. Ang exchange gift, ito nakabilog. Kaya nga, hiwalay mo muna daw. Oo, hiwalay mo. Kailangan mo na malaking tapiola? Baka iniwan mo yung malaki dyan, ha? As you can see, Dumako na tayo ngayon sa makapaghilingang raffle! pagsasagawa ng raffle. Basta yan, kasi sa owner, ha? Ano yan? Sampo. Umpisa mo muna sa pang-sampo na... Whatever you can get, you need number. Sige. Pinipisa na tayo. Number? Kailangan na. Ako! Siguraduhin niyo. Kami dito, pa ganyan. Nagugis pa kayo ng kamay? Yes. Isa muna. Para may surprise. Anong number? Di ba? Ganito. Pa-isa-isa muna tayo para... Mamaya na. Announcement. Para may excitement. Kasi para... Tapos, sino ang nakakuha naman dito?